Okay guys, welcome sa atong channel. And this time atong lesson is about multiplying large numbers with 10, 100, or 1,000. This time sa atong lesson about whole numbers, mag-multiply kita. Kita magkasugod, multiply by 10, 100, 1,000 sa large numbers. Okay? So, to explain further, limbawa meron kita 2 times 6 is equals to 12. Before kita mag-proceed sa itong lesson about large numbers, first is dapat ma-identify ta ang parts sa multiplication. Now, ang 2, dire, muna sa natin nga multiplican. Ang 6 naman, ini, muna natin nga multiplier. Okay? Hanggang 12, muna yung product. Okay? Ang ilang answer. Ang tawag sa answer sa multiplication, product. Paliwat. 2 times 6 equals 12. Now, ang 2, muna yung multiplican. Ang times ta. Ang 6, muna natin nga multiplier. Kung di kapila ko siya i-times. Ang 12, ang muna yung answer, tawag sina product. Okay? So, importante na, isa itong lesson, ito na siya nga magamit. Karon, paano mag-multiply large numbers by 10, 100, or 1,000? So, apos lang. Halimbawa, meron kita large number. Okay? 3, 7, 8, 9, 5. Okay? So, para ako sa itong identify sa place value, utangan ta kama. Okay? Alin sa to, kanto sa wala, 3 steps. So, 1, 2, 3, tama. Times, halimbawa, 10. Okay? Now, kung pwede na siya natin ma-multiply gamit ang long method. Pero madugay pa, pag-iyawan pa ta. So, imuunta ang shortcut method. Paano? Kopyahon lang ang multiplicand, kag add ka lang 0, depende kung ila ka 0 ang niyara ang atin nga multiplier. Okay? So, liwan, paano inyansiran nga dasig shortcut method? First is kopyahon lang anay ang multiplicand, which is 37, 8, 9, 5. Kag tugangan 0, depende kung pila ka 0, niara ang aton nga multiplier. Karon ang aton multiplier is 10. May isa siya ka 0. So, mo siningon, pumutang ka di, isa lang ka 0. Then, alin sa to, pagkato sa wala, isip lang, 3, utangan kama. So, 1, 2, 3, kama. 1, 2, 3, so on and so forth. Okay? So, ang waya is 378,950. Okay? So, let's have some more sample para mas pinta further. Halimbawa, meron ka times 100. Okay? So, para mabanaan, ang place value, utangan tama. Sa 2, at sa wala, 3 ka steps. 1, 2, 3, tama. Okay? So, ang waya, 987,623 times 100. So, paano ansiran? Shortcut method, tapos lang. Una, kopyahon ang multiplicand. 9, 8, 7, 6, 2, 3. Kag, dugangan 0, depende kung pila ka 0, niyara ang aton nga multiplier. So, subong 100, meron kita pila ka 0, 2. Isa, 2. So, mo siningon, sa ating answer, papunta lang kita dire, 2 ka 0. Isa, 2. Then, utang ta kama,
3 steps to the left. 1, 2, 3, tama. 1, 2, 3, tama. Ang answer yan is 98,762,300. Okay? Amo na mag-answer. Let's start from our example. Halimbawa, na kita times 1,000. Okay? So, 349876 para ma-post kung identify this value, butangan sa tama. These steps, 1, 2, 3, tama. Okay? Then, sa unta, 359,876 times 100. So, paano mag-answer? Simple lang. Kopyahon ang multiplicand. So, kopyahon ta, 3, 4, 9, 8, 7, 6. So, kaya kita nag-multiply sa 10, 100, 1,000, kaya kita shortcut method. Paano? Kopyahon ang multiplicand, kagudangan ng 0, depende kung pila ka 0, mayara ang ating nga multiplier. Okay? So, direct sa ating nga multiplier, 100. Pila ka 0? 2. Kung siningon, hindi kita sa ating answer, pabutang man, 2. Sa 2 ka 0. Kaya butangan ta kama, 1, 2, 3, kama, 1, 2, 3, kama. Amo nang imo nga answer. Halimbawa, ang ating nga multiplier, 1,000. So, ang barya, the same na. Kopyahon na ang multiplicand. Aring itong piyata. Pagdugangan, 0, depende kung pila ka 0 miyara ang ating nga multiplier. Subong, kaya kita, 3. Kaya 1,000. 1, 2, 3. 3 ka 0. Buot siningon, sa ating nga answer, pagdugangan naman kita, 3 man ka 0. So, 1, 2, 3. Tapos na, utangan kama para mag-identify ta ang is value. 1, 2, 3, kama, 1, 2, 3, kama. Amo na ang answer. Okay? Halimbawa, may 10,000. Nara kita large number. Times 10,000. Okay? So, utangan sa kama, 1, 2, 3, kama. 84,326 times 10,000. So, paano answeran? The same lang ang procedure. Shortcut method, kopyahon lang ang multiplicand. Kopyahon ka. 8, 4, 3, 2, 6. Then, dugangan ta 0. Pila ka bilog. Depende kung pila ka 0 miyara ang aton nga multiplier. So, 10,000 sipunta. 1, 2, 3, 4. So, miyara kita diri 4 ka 0 sa aton nga multiplier. Kung siningon, sa aton nga answer, mabuta man kita 4 ka 0. So, 1, 2, 3, 4. Kag utangan ta kama. 1, 2, 3, kama. 1, 2, 3, kama. Amo na nga itong nga answer. So, mag-multiply large numbers with 10, 100, 1,000 or 10,000, so on and so forth, 100,000. At kopyahon lang ang multiplicand. Tapos na, sa answer mo, dugangan mo lang 0. Depende kung pila ka 0 miyara ang aton nga multiplier. Okay? That's how you multiply large numbers with 10, 100, or 1,000. So, thank you guys for watching. This is your online tutor, Sir Carlo, for your elementary math. Tandaan ta permi nga ang kabataan ang pag-asa ng bayan.